Kahapon lang ay naglabas tayo ng mock draft ranking ni Kai Sotto, ngunit ngayon nga ay nag-update muli ang NBA Draft Room ng kanilang 2022 NBA mock draft. Ano nga ba ang latest ranking ng ating pambato? Yan ang mga pag-uusapan natin sa ating featured video for today. Ngunit bago po ang lahat ay salamat sa pag-like at pag-subscribe sa ating channel. Sa mga hindi pa po nakasubscribe ay pakiclick lang po ang subscribe button at pati na rin ang notification bell icon para updated ka sa ating mga future uploads na kagaya nito. Sa katatapos na third window ng FIBA Asia Cup Qualifiers kung saan na-sweep ng ating Gilas Pilipinas, ang tatlong laban nila dito ay unang beses nating nakita si Kai Sotto sa isang competitive game pagkatapos na mahigit isang taon. Marami ang natuwa at satisfied naman sa kanyang performance, ngunit may ilan ding nagsasabi na nakulangan sila. Kabilang na dyan ang mga NBA scouts, partikular na ang NBA Draft Room kung titignan natin ang latest mock draft na kanilang nilabas. Sa updated 2022 NBA mock draft ranking kasi nila ay bumagsak pa ng tuluyan ang ranking ni Kai from number 72 ay ngayon nga ay nasa rank 78 na siya. Ngayong Hunyo pa lang ay bumaba na siya ng 8 pwesto. Marahil na nabigla tayo at kasama na po ako dito since decent naman ang kanya naging performance sa mga laban ng Gilas. Ngunit kung ating susuriing mabuti ay ang performance ni Kai sa third window ay tila nga ba average lamang. Okay naman ang kanyang production pero kitang-kita natin na may ibubuga pa kung nakapag-practice lang siya ng mas mahabang oras with the team. Kapansin-pansin ang kakulangan sa chemistry or family. Ewan ko lang guys kung pansin nyo sa dalawang laban nila kontra Korea at isa sa Indonesia, nakakapwesto naman si Kai sa low post ngunit mabagal or hindi talaga dumarating sa kanya ang bola. Understandable naman ito since majority ng kanilang practices ay wala si Kai Sotto at syempre ang mga plays na kanilang ginagawa ay para lamang sa mga players na nasa loob ng kalambabol. Hindi natin masisisi ang coaching staff ng ating national team dito guys dahil unang-una ay nabigyan naman ng playing time si Kai Sotto kahit paano. Sa kabilang banda ay hindi rin natin masisisi ang ating Wonder Kid na late sumama sa mga practices ng Gilas dahil syempre abala din siya sa pagpapalakas at pagpapakondisyon sa Amerika para sa kanyang pangarap. Hindi rin 100% ang kanyang kondisyon dahil sa tagal niyang naka-quarantine nang dahil na din sa pagsunod sa IATF protocols. Well, gaya nga ng nabanggit ko sa nakaraan nating video ay magagawa ng solusyon nito ni Coach Tab at ng Gilas coaches dahil makakasama na nila si Kai sa practice bago pa man sila sumabak sa OQT. Maaga pa naman at nasa simula pa lamang ang Gilas sa kanilang paghahanda at learning curve. At ang mahalaga ay nakasama na si Kai sa mga unang laro ng Gilas at unti-unti na niyang natututunan ng sistema na binuo ng mga coaches para sa pagsabak natin sa mga future games, partikular na ang 2023 World Cup. Magtiwala lang po tayo sa proseso dahil hindi madali ang landas ng kanyang pangarap. Kaya naman kapit lang po tayo at huwag tayong mawawalan ng pag-asa na makita natin si Kai Sotto sa NBA. Bata pa ang ating pambato at slowly but surely ay mailalabas din niya ang kanyang potensyal para mapaniwala ang mga scouts maging ang kanyang mga bashers. So ayan na lang muna po ang ating follow-up sa mock draft ranking ni Kai Sotto. Maraming salamat po sa panonood. Be safe and I'll see you next time.